welcome sa aking skincare routine. So, ngayon is time check. It's 7:45 AM. So, katapos lang almusal. So, ang gagawin natin for today's video is mag-skincare. So, gamitin natin tong ating wireless lavalier microphones. Para marinig nyo ako ng loud and clearly. Wait lang ha. Pasok ko muna. Kita niyo yung arts ko? Kita niyo yung arts ko? Ang ganda ng art ko. Diba may mga pa-butterfly pa yan. Hello! Good day! So, ang gagawin natin for today's video is mag-skincare. Skincare routine. So, ang ginamit ko pala is eto, Danbena. Pwede to sa mga scars, TCM Scar and Acne Mark Removal Gel Ointment. Yan yung ginamit ko. Yan. I-massage lang natin sa ating face para sa ating mga pimples, tawag dyan, pimple scars. Pimple marks pala. Tamang term. Ayan. Ayan. Massage natin yung sa double chin natin para mawala. Ayan. Tapos, meron pa tayong isa dito. This one. So, ito, pang ganyan. Tapos, ganyan. Ganyan. Pwede rin pala tayong gumamit ng ganito, lotion. So, paubos na kasi to, kaya yan, tinataktak ko na. Itaktak mo. Yan. Pwede yan siya dyan. Sa ating hands. Dalawa pala yung ganito ko. Hanap ko na yung una kong binili. This one. So, pwede natin yung sabay gamitin. Yan o. Yan. Pwede yung sabay. Yan, pwede natin sabay gamitin. Sabay-sabay gamitin. Ayan. 1, 2. Ayan. Para pantay. Ayan. Tapos papansin nyo, hindi ganun katangusan ng ating ilong, pero bagay naman sa ating face. Kahit hindi tayo ganun katangos. Kasi every time naglalagay ako ng nose line, hindi rin siya bagay. So, ayan, sabay na rin gamitin.
'Di ba mas better 'pag dalawa, puwede mong sabay. Ayun. Mga so, ano tayo nag-start, 7:45, so mga 15 minutes natin 'tong gagawin para perfect para magka-jawline ulit. Ayan. So, laging up. We're going up, up, up. It's our moment. It's gonna be gold. Yan. Nakalagay. So, nakalagay dun sa sa aking reminder. I am awesome, beautiful, I believe in good, only in good, be kind to myself, to others, dream big, I am enough, I love myself, stay positive, I am relaxed, I am strong, good vibes. You got this, limitless. Ano hanap mo dong? I'm done hiding, now I'm shining, light I'm burning. So, 5 minutes left. Or 8. Kasi sa record ko, it's 7 minutes pa lang. So, pwede na sigurong mga 10 minutes. Medyo nangangalay na rin ang person. Honey, paano po kung nakahanap na po ako ng work from home? Honey, pwede na tayo sa probinsya tumira. Ha? Pag nakahanap na ako work from home. Honey, ba't ang puti ng mukha mo? Ginamit mo yung gluta ko, no? Wow, pumuti ka na. Tignan niyo si asawa, puti ng mukha, oh. Flawless. Flawless. Na all, flawless. Walang pimple yan. Marami lang siyang nunal. Yan, nasa katawan niya, marami mga 45 pieces. Honey, honey. Pasas ka. So, ayan, 1 minute left. 1 minute left. So, makikita nyo, ang dami kong drawing, may mga sticker, may mga art. Gawa ko yan. I made it. We're going up, up, up. It's our moment. So, 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Get